My dear brothers and sisters in Christ, ngayon pong Huwebes Santo, 4 na rin pagpasosyal taon. Muna-muna yung kakadadag na ning sakramento na ning pamagpari. Kakadwa yung sakramento na ning banal na Eucharistia. Kakadlo, tinina nakatamang kautusan ng Ginoo, di kakadulog ka, antipoy lubod na niratang. At kakapag, ikayag-kayagsan, para maging talasuyo, di meto at meto. Dinos nakatang pitis, it's time for us to wash one another's feet. Liguran na namin ng Diyos, liguran na ng kapara ng tao. Liguran na namin ng pekari tao. It's time for us to love one another. And that is the divine equation. Liguran na ng Diyos, liguran may kalupang tao. Dinos no pitis di kayo talaga, ikayuman, ipakamas pitis kayo. We are servants to one another in the name of love, in the name of fraternal charity, pamikapatan ng Kristo. Tinatag niyo yung Ginoo sakramento na ni Pamagpari. Pagkita mamuntuan, tingkayang balayan. Imagine a family without parents, ulila ng Diyos. And alam mo maging ulila ng Ginoo. Yan tinatag ni Pamagpari to be present for us and with us. Kapamilan na rin kayang pari, kaya bin tayong Ginoo. Ila rin kinatawan, representative ng Diyos. And I thank the people of Tanda. Sa saluban na kayo kitang lubod you, king kayo pari. How can I repay you? Na maliwag ang gampanan ko bang masalese, ing kanakong pamapari. Tandaan niyo po, alam perfectong pari. Di kami pari tao, kami naman, magkamali kami naman. Pero we are ordained ministers to serve you, and we have the powers of the holy orders. Impari tao yan, magkulaan yan, bikakasada yan. Pero the divine powers, by the power of the sacrament of holy orders, at niya mumaya impari. Para patipanin Diyos kariting bangwa, patipanin yung banalabisa, nung walang pari, mamalayang grasya ng Vietnam. Alam magmisa, alam maminya, alam makasal, alam mag-bless ka rin piwale-waletam, alam maglibing ka rin metetam, niya yung gamat ng pari, alulundin ng grasya na ng among Ginoo. At nanabangan ka, is more gas more, yung grasya na ng among Ginoo, kapamilatan ng gamat na ng pari. Niya pangatiyo rin pari, suportahan nyo rin pari, because love for your praise is love for Jesus. Tinatag rin yung Ginoo yung banal na Eucharistia. The kingdom of heaven is all about eating, and there is a whole psychology behind eating. Yung kabyasang makan. Nung yung kabyasang makan, yung kasisimba. Uling yung banal na misa, medyo yung pamitin kung daretang taong biyasang makan, nung lumarit at tatanggapan ng Kristo. You should be more than willing at tanggapan may kalubang tao o taksiling ka. Because the same body of Christ that we receive in Holy Communion is the same brother and sister that we encounter and we serve in the sick person and in one another. At ang dami kayo po itatang kumisan yung patera minigwali ng ito. Oras yung paparan, isang tuklok king lamesa ito. Inawas na yung tatang ko Tomas, king oras ng papaman, ikakas ng luta. King oras ng papaman, abi-abi-ta, misasang benta. Yan may muna sisimbata, walang nanabang ng tayo, yung bata na komunyon. We should be more than willing to lay down our cards. Pag maganap yung pamisan
At tinatag na yung banal na Eucharistia. So that all the time, we have a chance to meet one another in spite of personal differences, in spite of the problems that beset us, in spite of our problems, at mga iba-ibang pag-iisip at damdamin pagdating ng banal na misa. Magkaisa tayo sa pag-ibig ng Diyos. Paano matatanggapin si Jesus sa iyong puso kung hindi mo ang tatanggap ang kaluluwa mong tao, ang iyong kapwa-tao? Delikado yung sisipa. Delikado yung makinabang. Ulit pa siya, may kinabang ka, that would be a truce for your brothers and sisters. The war is over. Tatanggap ang dapat. Ulit tinggap kay Kristo. And our common denominator is Jesus. Our central point is Jesus. Niya ikakatulog-tabo din ang Kristo. Limuran katama. Dinawaning biyan ang maraming katama. Without limits and without reservation. My dear brothers and sisters, today is Monday, Thursday. It is Monday because the Lord gave us a Monday, a new Monday. Love one another as I have loved you. Isang bagong kautusan na ibinibigay ko sa inyo. Magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Ang batayan ng ating pagmamahalan ay hindi ang pagmamahal ng ibang tao. Ang batayan ng ating pagmamahalan ay ang pagmamahal na pinakita ni Kristo sa ating lahat. Love one another as I have loved you. At ano ba kahulugan ng love na yan? L-O-V. Napakasimple lang kahulugan ng pag-ibig. L would mean loyalty. Katapatan. Alam traidoran, alam kataksilan, katapatan. You're not a true lover kapag ikaw ay nagtataksil sa iyong minamahal. E may pagtaksilan na nga akong Ginoo. Kitang kasuyo na liban mo. Kitang organisasyon na liban mo. Kitang kasalpandayan na tinggap mong impinya. Kristiyano ako ang tulad ni San Lorenzo Ruiz, ay ang Kristiyano ang kilay-lay. Kristiyano ko ang hapatan. And even I have 1,000 lives, iaalay ko sa aking Panginoon. Yan ang bayan ng Pilipinong Santo, San Lorenzo Ruiz. Katapatan hanggang makatayan. Sana huwag tayo nililipat sa ibang religion. We are the original. Nasa atin ang mga 12 apostles. Sa kanila yung pinagkatiwala ng Panginoon. Wala nang iba pa. Napakasimpleng logic. Idinalaga ni Jesus ang Santa Iglesia sa kanyang mga 12 apostles. Not to anybody else. Sana'y na nalilipat lang po. Masaya tayo ng mga Kristiyano. May bigyan ng Kristiyano. Magdemang Kristiyano. Palibig ng Kristiyano. My dear brothers and sisters, love is loyalty. Kaya nga pinapalala ko sa mga ikinakasal. Sila nagsusunod ng dalawang singsing. Ang dalawang singsing na yun ay dalawang letrang O. Dalawang mukha ng pag-ibig sa hirap at ginawa. Isa lamang ang sagot laging O. It is when we say yes to God and to one another that an avalanche of praise bubukas yung pretend ng dalawang kingkirata ng pamilya o nagtatawanan tayong Ginoo for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, until death do us part. Masabi niya ito kaya Ginoo, huwag ka palatang panumbakan, huwag ka masaling cash flow, huwag ka palatang problema. It's so easy to follow the Lord. It's so easy to go to church on any holiday. Sana biyahan holiday. There's been faithful in going to church. For better or for worse, sisimba mo sana banang domingo. And many of you, saludo ko sisimba kayo at doon. Magrasya pa bibigyan, ugnayan sa Panginoon. Peter denied Jesus 3 times. At nang mapunta si Pedro sa Roma, pinamusik ang mga Kristiyano doon at naduwag si Pedro. At tinangka ni Pedro na magbalik siya sa Jerusalem. And along the way, he met Jesus. Nagpapasa ng krus ang Panginoon. At tinanong siya ni Pedro, "What is Dominic? Lord, saan ka pupunta?"
pupunta ako sa Roma to be crucified a second time. That was a big blow kay Peter. And he realized his cowardice at nagbalik siya doon sa Roma to die upside down on the cross. Kung minsan natutulog tayo sa ating buhay, minsan din tinatapos sa pagkayanan, ulitan ang urungan ng kinatamang responsibilidad, makamulit yung problema. But the Lord is telling us, go. Ano ba ng Peter? Sana sabihan tamang magbalik tamang pasimbahan King Roma to be crucified a second time. Yan ang murinig yung Kristiyano may na. Ito mo dapat maging kita sa pagkayanan na. Ito pa yung ultimate magbasong na maging matatagtang in the face of problems and even in the face of death. Kailangan manatili tamang matatag. Kikira tamang katapatan tingin. Love is so obedient. If you love me, you will obey my commandments. Kaluguran mo yung Diyos, luguran mo rin may kami. Kaluguran mo yung mga Panginoon, sisimba ka pa ng Domingo. Uli yung patutunin lugod. Diyan may itang kapaminupan ka, karing ka urusan ng Diyos. Yan may mana, ang kaluguran mo rin may kami, sana maminto kong masalese. Halilang ko kang utos ng lumabas na ng karnalang tse-tse-tse. Boleh mo pa ako pinagpalit untuk imamu, bayo mapintu. Dengan mapinari mamu sumisyo na karenan. Boleh mo tang mamakibat na pabalagpag. Biar kita considerate kalian pinari itu. Uputan mo may pinunima, mabigtas negosios, kalian pinarwa. Mamintu mo masalese. May mapurubok yung mamu, mapintas sa presyo. Mamintu mo masalese ng kaluran may mamu. Otherwise, macam hindi, pastikan kan dinig mo. Baka malaman ang tingin, wala naman tinitig na. So, my dear brothers and sisters, we is voluntary. Hindi sa pilit na ng pagmamahal. Na naman yung kasunod na mag-imapang yun free. Gratis at amore. Galing sa puso. Hindi sa pilitan. Ulit magsisino yung mamamapilitan ka, mag-enjoy kayo gagawan mo. Nung ikaw yung nagulong ng pamilya mo, manos kang pinggan, pamalabag mo na yung kutsara. Pero ba't sa'yo nagulong ng pamilya mo, gabutong na labada, magtiririn ka, ulit nagulong ng pamilya. Voluntary. Tapos sana mamapilitan sa ating paglilingkod sa Panginoon at sa isa't isa. Gratis at amore, free and full of love. Yun sana ang paglilingkod natin. Masaya, manyangking lugtang, kusang lug, at bunga ng lugtang ng Diyos at King Meto. And love is empathy. Kapag ikaw ay nagmamahal, nakikita mo na yung sarili sa iyong minamahal. Yan paluran yung asawa mo. May dapat ka ng palingan. Buli mo man ang palingan ng asawa mo. Kailangan natin may sarili kaya itong naluluhan mo. Pagkita, pag-submit mo ka, empathy is to be one with the beloved. Sana, alam mo siguro yung kwento ng isang tatay. Kasama niya na ng tatay si Lolo. Kasama niya na ng anak. Abi-abi lang. Sabi-sabi isa po. Ngana ng tatang. Although sabi ng tatang, nakapakanya ng mamahal, sabi-sabi, paano kaya mo na ako itong mana? Kung Parkinson's disease. Dalisan kiwanin ng dati tatang na. Kitang lamesa. Ulit mo tang mamahal na. Sabi-sabi. The next time kami dati, aking sarili pa rin matuwayo dati ng okay, hindi ka makanting marunong na lamesa mana. Dati, sasama kong kapaya si Lolo. Kasi pagtanda ko gusto ko, kasama rin kitang kumain. Hindi ko gagawin sa iyo ang ginawa ko sa Lolo. O at tumama ko rin wapahan lang. Nagyapang sabi-sabi yung mamamanungking lamesa. Sana kayong mga kabataan, aking sarili pa rin matuwayo dati ng Lolo. Ngayon dapat na kailangan.
may pagkawag pa rin na tayo. And the Lord is asking us and inviting us to serve one another, to wash one another's feet. We are servants to one another, and we should be humble to one another in loving service. At yan bang pinapabot sa atin ngayon ng Panginoon, tayo ay lingkod sa isa't isa.